kung tinood ng gaba la, tana now na. Parang magyapon, itong mga dato nga nag-river rafting ka na, pila ka buwan ka. Yahay lang gyapon kinabuhi. Itong mga pobre, samot ka, pobre. Tubagon sa rin ka nga. Sa bagay, di malaki. Pag-abot ka mo langit na yung siyang may bahay. Hilo na rin tapos na yung anak. 858-7911 o 858-7910 sa tong linya. Naku, solo flight po ako ang aking beauty ngayon. Solo flight ang akong beauty, akong role. Kaya wala, kay si Mami J, wala man din eh. So, kung mo yung mga problema, love life, sex life, ubang pang klaseng mga life. Ala, sige, tawag na. Tama na, oy. So, makasabot ko kung dili mo maminaw karong gabi na kay wala po si Mami J. So, sa mga lahat po ng mga fans si Mami J, pasensya na po talaga si Mami J nakalo sa Lanao del Norte para sa ilang araw ng Lanao. Kaya solo flight po ako ngayon. And sa ko pang gingon 858-7911 o 858-7910 kung gusto mo mag-text MOR space CAG space inyong mga problema kuban pa isend nyo po sa 2366. O syempre basta si Tita Bernita lang maglingkod din kabron akong sa mga advice si Tita Bernita practical. Way dagay plastikan, way dagay kuan kung sa pinaka-practical nga advice na kung mahatag ra ihatag ko na dayon. O kung pagtanaw na mo nga angay ibagnos imong naong sa dingding na ibagnos ginamo na din sa langging ha. So mo ni siya ang programa kung asa di na mo garespetuon ang among mga callers ha. Kung tanaw na mo nga murag agay, murag nagpatanga man kaday na mo buhat. 858-7911 So dantangin mo atong seremonyas mamilya. Line 1 may gabi eh. Halo? Halo, day? Ayon, ay bahong? I'm warning. Dili, police station sa Bulwa. Ay, abinog sa panay. Sayop. Sorry. Hello, line 1. Line 2. Hello, good evening. Ay, gang. Good evening, gang. Good evening, 2. Good evening, 3. Good evening, 4. Aba, masaya ang live. Kisa ni? Si Livette. Si? Livette. Si Livette. Yes. Pag-iwa malivat. Si Livette. Sa TH ang last na dahil? What? Ang, what? PF. TH ang last sa imong kuhan. Si Livette. Ano? Yes. Taga Nazareth. Yes. Di po. Ay, mo. Unsa na stress? Livette. Magto parang Dito. ka. How old are you lang, Ying? 17. 17. Medyo ano. Unsay problema na to lang, Ying? Kuan mo god. Akong uyab ba nangabit og lain. Hay! Tingnan bitaw ta lagi nga magtawas lagi ka tanawa. Diyo sa nimo pagkabalo lang ga. Kanang one time nag-change mig cellphone. Ayay, ito na. Tapos? Dayon mo to nag-text ang girls aya nga magkita daw sila sakit kay. Ha? Basta igagaw lang gang. Judgmental ra kay ka. Dili oy kay one yung mga cousin ka akong guna ilatanan. Tapos may nasa text di ay. Kanang hello be, kanang Ha? asa na ka karon pwede na ta magkita. Hoy! Tadaw, be. Ano nagbaylo man lugar mo, day? Ano nagbaylo man lugar mo cellphone? Kanang feel na ko murag nagduda mag ko sa iya ha dunga time. Ay, Tapag yun mo nga, babaylo tag cellphone, bigi. Wala po siya pagduha-duhan. Isugot po siya. Ako na yung gikuha yung cellphone dayon. Aba? Nagduduha pag naghatag sa cellphone kay Ang take note, mag-uyab pa mo, ha? oo, uyab ba jud. Aba, mag-uyab pa mo. Yung ano nakaka-indemanding. Di naman sa ingon di. Ay, di naman sa ingon. So, abi ng cellphone namin na lang. Babaylo tayo, nagduda na ko, ha? Ano lugar ang wrong? Tapos ako sa dihang, nakita ni mo, ha? O nagi di ay. Nag-reply ko nga
who's this? Nga siya nga, Aba. wala na lugar kaila sa ako. Nga na pa ang girl niya. Aba. Hindi daw ni si... Nga na nga din siya nga. Ako nga, sensya na ha, nagpa-as if ko nga iya kong cousin. Nga. Next. Mo din to nga. Nasi ko andi ha, si Roy. So ang Rolly. so klaro kayo na boy sakpan. Boy sakpan. Oo. So may pangutanan nimo karong gabi una. Kanang, ang saon ako siya pagbulaglag. Daan ko pa lagi. Ha? Daan ko pa mo gidang ending ani. Pero, kung sa ako lang kayo, na ko siya i-give up, oy. Oh, di ba na naraman din na di Ayun, marag likod jud kay. Ay, nako Diyos ko. So, sa'yo mong gina-expect na ako nga tubag ni mo. Nga mo, makipagbalik ka, balik. Dili mo siya bulagan, tungkol kay love ni mo. Ako naman siyang gibulagan one time niya. Dili siya magsugot. Siyempre. Ano ginang lakip na dili gina mo sugot yun? Ayo pa ka na kay love ka, ayo ta ka. Ha? Ingana mo mga laki. Ha? Ingana mo. Ha? Oh. Ngano man gyud ang mga babae nga nasapna naman nga naigibot ng laki. Nganong dili man insigida kaya bulagan? Ako siya nga, bulag na to eh. I hate you na. Next. I hate you na. Tapos taw-taw mo miss call. Ha? Taw-taw pag I hate you na. Goodbye. Taw-taw mo miss call dayon. Pero eh, siya man always magtawag sa ako. Nah. Ay, siya nga, sorry na. Di na ako buhaton lagi. Na. Ang bauta na dahil nakuraw na bang sabaw? Ha? Nakuraw na bang sabaw? Wala eh. Kailan na rin mo kabulan mag-uyab di ay? 1 year. 1 year. So pa nakuraw ang sabaw. Okay? Mas maayo gang. Ha? Ang swerte mo, mintas wala pa nakuraw ang sabaw, nabulabog na nimo. Kay mas lisod bulagan kung nakuraw na ang sabaw, tanasapnan pag mo nga nailain, nadaghan din mo sabaw nga gikuraw. Gitimplahan pa man niya. Hoy! Hay. So ang imong pangutana, saan mo pagbulag? Ako naman siyang gibulagan niya. Dili siya magsugot ba nga? Di, gang, wala man siya mabuhat kung may nagkakadili na ka. Ang problema ko, mo text I miss you, mo reply ka mapug I miss you to. O pa man namala sa bawo. Mo na. Diba? Kwan. Ang problema, pag kaya ba nimo sa bulagan? Kaya. Oh. Kaya mo siguro? Kaya mo ka. Kaya. Like I said, kung kamo bata-bata pa, napa mo sa bracket anang mga 17, 18. O saan na siya kagwapo, day? John Lloyd Cruz? Murag ikaw. Hoy! Butitis, ha? Not you. Kandiison sabi na di ay. Oh. Daday. Bitaw lang ging walay dili way binuang ha. Kung nanawag ka din ni kay gusto kag kuan. Kabalo ka gang para sa amon rin kami ni Mami J. Mintas bata-bata pa ka napaka sa 17. Enjoy your life. So dili mo deserving anang mga lalaki nga na napoy nakita lahi no. Pagitaglain paspas kay bagay bata man ka daghan pa mapilian, sexy pa ka. Isa pa to mga babae nga mura na og nag-subdivision og lawas daghan ay hams. Mula aksyon na sila kabala kabulagan pero ikaw nakita na ko diri sa mong TV, sexy man ka, gwapa, puti. So pag kita nimo nga, oy kachut lang binuangan ko nimo, pwes. Maglaway ka gyud, mangita og lain ana, di ba? Ana dapat ang mentality ninyo, dili kay log binuangan ko no saan na lang mangita sa lain, loy kay ko dili nga na ang mentality. Dapat kamo bata-bata pa ang mentality ninyo. Ha, di ay ha, pwes. Nangita na kang lalaki maglaway gyud ka karon. Magmahayog ka kay ngano imo nang gibuhat sa angko, ganon dapat, ha? Yeah. Nakita ba ka na ko dito? Gwapa makikasiksi man kay kagango? Kagwapa. Istorya eh. Pag dili gining kaso ka nga, di gini mo sa gusto nimo nga makalimtan nimo siya, i-PM lang ko gang, ha? Okay na may PM lang ko naman ay mga steps kung saan mo pagpalimot sa imong mga ex, ha? Okay. Pwede maghatag og message.
Aba! Kadyo lang, amo sa nang meetingan rin. Kadyo lang ha. Amo sa nang meetingan ha. Kung masugod ba na yung mong konsiho. Konsiho. Sige. Itago na to sa pangalan nga si... Si Grace. Si babae? I know. Si Rolly. Kinsa man yun? Abi ako. Si Rolly. Sige, larga. Hi Rolly, my ex. I know nga nakadungog ka karon. I know nga naminaw ka. Hope nga imo kung gipaminaw karon. Enjoy your life with your new GF. Ayun. Dili na ko bali-bali sa imo. I don't care kung mag-unsa na kabiha. Love you, babe. Mora? Basta mo yung kakakaroon, I love you. Masimuan ang ending ron. Enjoy your life. Daghan pa magugod na kong laki. Di ka na! Oh, na! Daghan pa mga kami how much more nga bulag na mi. Correct. Anak yun, ha? Okay. Very good. Anak yun, pagwapa, pa-sexy, ha? Pahubag. Di naman kailangan kay always managwapa, always sexy. Sige, salamat, gang. Thank you. Kung gwapa siya, anong gibiyaan siya? Bakit kaya ganun ng mga ano? Anyway, mamila na ako'y guest karon nga gabi na para ubanan ko din he. Usa ka walang kakwenta-kwentang guest mga kapamilya. Ladies and gentlemen, to give us kay siyempre ako sang gitawagan kay basi ko na ako yung mga caller nga mga Inglesera kayo, mga Inglesero so makulbaan ko basi ko niya di ko makatubag dayon no. Ang iyang favorite channel kay Disney Channel. Bago lang siya niabot kaya nagpatulog siyang bata. Ladies and gentlemen, Mr. Lito Inglesero. A round of applause. Yay! Lito, how are you, Lito? Thank you very much for coming, for dropping by. Good evening, Brother Burns. Thank you for dropping by. Okay, thank you too. How are your day? Yeah. And Holy Week this, how are you? I'm very much fine because everything the light touches is our kingdom. Where are you from? I heard that you have a very nice Holy Week, huh? I'm from Turnheart yesterday. Black Saturday nagtinakaw lang yata. Anyway, line 2. Ito na ulit, mga tambag. Kasi si Lito, ang iyang tambagan ni ginabasig yun na ni sa mga Biblia ni Kalito, ha? Mga Genesis 1. Mga Genesis. Line 2, may gabi eh. Ay, line 1. Hello, may gabi eh. Hello? Hello? Ay, kisan eh? Si Bernie. Uy, Bernie. Kaluha. Sa'yo pangalan ni mo, si? Bernie. Bernie, gihapon ka? Bernie, gihapon pangalan ni mo? Oh. Kulot So, batay gihapon kag naong di ay. Kulot gyapon ka? Dili. Gabi. Oh, Brad! Pila edad na to? 23. Aba, pwede na. O, sa'yo problema na to, Brad. Hello? Sa'yo problema na to. Namay kaila ba ka nang sa textmate bitaw? Textmate. Oh. Uy, kaili. Tapos? Ingon siya sa... Nangutan ako, kinsa siya. Ingon siya daw si Spider-Man. Spider-Man. So, wala ka ganahe. Wala. Oh, nga. Ayaw ko ilara. Si Superman eh. Damay ka. Oh, niya, sa may problema? Nga, pagkita na mo, nag-swing. Kabalo na ko sa problema ni mo. Nahurot na yung tambal, no? Tama? Wala kayo, dagan pa. So, sa problema ni mo? Ikawat niya ang cellphone. Tawa lagi, tambal lagi. Tandaan ko pa lagi, tambal ang problema. Hello, line 2, may gabi eh. Hi, gang. Good evening, gang. Yes. Kisan eh? I'm Nedge. Medj. Lito, our caller is Medj. How are you, Mage? Yes. How are you?
I'm fine. How about you? I'm okay, fine, whatever. Gang, how old are you, Gang, by the way, Gang? 22. Ha? Thank you too. 22. Abilog, thank you too. Hindi, 22 to 22. So, unsay problema na to lang, Gang? Akong problema is about my ex. Kuan manggod kanang actually bulag na mi, pero dili gud as in personal gud nga nagbulag. Nanasan ning walay proper closure. Ang akong problema kay kanang sila duha sa iyang JF car niya Yuga, sinamok pa sa ako. Unsay pasabot na nang nagsinamok pa, Gang? Kanang sige sila text, sige sila tawag. Then Sa iyong pagtungan o kang nga ka? wala ko kabalo kay ang lalaki manggod kanang namang nagsasagbid na nila. So mani siya sa kagayan, mo text sa ako nga pwede ba daw nga magbalik niya na bitaw. Tapos, masugot sa rin ka. Wala. Ginadedma lang na ako. So basically, ang magsinamok ang babae. Sila duha. Za? Sila duha. Sila duha. Basig namin niyo na po silang duha. Di, oy. Ang lalaki, sa may klaseng pag sinamok si mo. Sige nga po siya panawag, din sige siya text. Sa may yun na magkita tala pagyapon ta ka, ana. Oo, ana. Kasi, Naghubo na ko ron, ana. oo, then ang babae, ginahatag-hatag niya akong number bitaw. And then akong problema is, gusto ko nga, kanang mabalik sa lang ako sa iyaha. Mubalos. Oo, then okay ra ba nga. Pero sa iyaha, nagyapon ko mubalos. Sa mga klaseng balos, pag mo gusto is, imusang isigwa yung number. Dili, pasakaya na lang or pasakitan. Okay. So, kibali mong gusto, kaya nasakitan naman lang ka, ayaw pa rin mo lagi para bumasakitan siya. Bakit ganun yung mga, alam mo may nakailan na sagko, ha? Nakailan nga babae, na iyang gusto, di ang iya po, di po yung style niya. Ang iya, pasakayan ng lalaki, kaya iya lang gusto nga, bala di sila magbalik sa lalaki, basta ang iya lang po, dili sila magkadayon atong bayhana. Magbulabog lang po siya. Wala po, na ako'y kailay nga na po. Gusto niya nga, matabla lang ta. Okay, for example, siya ang babae, gibulagan sa itong lalaki. Ang iyang pagpanimalos, iyan lang ito pa sa kaya ng lalaki, mag-text-text ng gapon, pero yan po, bahala din sila magbalik. Para Ang iya lang, nga basta kaya di lang sila magkadayon itong bayhan ng gipuli. O saan makuha ninyo? Like, for example, kung tablang lugar. At least, tabla din. Parang ma-feel po niya nga. Unta ka sa kita. Ang problema may ingon ana gud kung namoy mga nakuraw na bang. Hey! Nakuraw na ba ang sabaw lang ging? Huna man gid ka manimalos, nakuraw na rin sabaw. Wala. Unsaon pa ka? Tumagat! Unsa? Unsaon pa ka koraw nga layo raman niya. Ano sakit ng lugar kay kaya sa imong buot nga to ana sa laing binuhat. Lagi. Ngano man gid huna man gid manimalos. Anong sakit man gid sa imong pamati? Pero mas kada man gid na, di ba, napay gaignon nga. Mas kada man tong sa iyaha gid ko manimalos kay sa lain ni sa tuka. Gang kung Mga ano man nga kailangan magiban? Kung kalimta na lang gid ang tanan. Gagalingon na gali, pero sige man kapag sila sinamo. Paano kung mag-change ka ng number? Or, kanabay mong cellphone ay feature na i-block nimo ang number, block ang address. May nana, na may mga feature ano agad sa cellphone. magpalit na lagi. Sama na nung gipalit na ako nga ba mahalon nga makita nimo sa billboard. Nga ang style niya ni gang pwede niya ma-block. Pwede niya ma-block ang katong number na ayaw mong ma-receive ang number. Ang saan ko black ay mo kabalo. Dahil sa setting lang. Pwede po din ano. O mag-check. Or dead ma. Pag mag-test sila dead ma. Pag mo sila na po erase diretso. Huwag mo nang basahin padili. Ma-hurt ang inyong feeling. Dili tag 30 ra ang same palit na. Alin na pwede po. Pwede po. Pwede po. Mag-change yung number. Ikaso kailangan yun. Para wala na gid kay maghuna-huna pa gid ka na. Kasakit na rin. May mga kasagara mo. Taas ang istorya. Kaya pag mo text. Tayan. Maglagot ang tab. Kalagot mo niya ba? Ayaw ano tayo dead ba? Kasi pag dead magiga. Mga 3 days wala na. Kapoy naman diba yan? Kailan mo edad ka? 22? Simple ra kay na pag move on, dali ra kay na pangita. Aba. Hindi. How? You move on. Pero problema man gud kay wala pa siya. Sa imo siguro huna-huna, mura ra mo gabulag kay dili formal. Sabi ka na lang yan. Ato naman eh. Be honest God. Napakay gugman. Kumagat! Ano? Before. Before. Ang pangutara ka naman dawa! Dili before. It's not before. Diyos sa dito na karang lagi. Napakay pinis yun. Medyo. Mauna.
Mahirap talaga makapag-move on, basta andun pa yung feelings. Di ba? Magkakalagot ka, sometimes gusto ka manimalo sa babae kasi, honestly, kasi may love ka pa sa lalaki. Kapag mo text address ka kaya na, asa makakita ka. Gwapo na ito siya ba? Hey! Di, sa tayo na lang. Kapag wala siya nag-text na nasa address ka kaya, nakita mo na. Wala ka Yung mga di mo Wala ka dito ko trabaho pero kung dito mo siya makikita. lagi na kanila yun lagi. Yang ano mo na ako kung magagimuha magpatabang. Mo na lagi na yun. Okay na ba nga? Manalas lagi. Ayaw lagi. Agang, Alam mo kasi, kasi may mong ko na nagilat na, ikaw rin mo kapag ko galingon. Ano man lugar? Di ba yung gabanan, nasakitan sa dadayon, sa mga dadayon. masakitan siya pero inigan niya kagaya makikita. Kita gyapon. Alam mo kasi ang may tabo na, sige, pasakitan ni pasyon ni mong babae. Ang ending ni dayon kay ang gipili ka po sa lalaki kay katugay pong bayana. Kay love mo ginako ni siya. Di, samot naman kasakit. Damoy pa noon magbugat ang kasakit sa Or, Damoy ha, damoy. ang tambal sa kasamad ng dili blade. Di ba? Kasi mo magkisama to si Sian. Ang style ni mo, kumintas wala na attach para makalimta na gini makamubunoy ka, then is volage. Bago pa mang Holy Week gang, alas Biblia, kinsa tong magpaubos. Kasi nga, naklaro mong gud mo. I mean like, sa tinanay mong gud lang din mo. Kung kanang nakihagan, di makasalamin mo. Di ba? I mean like, nga naman, nga, di man gipon na mabulagan ng babae. Because love niya ang babae. Di ba? Ang iyan lang, ngayon mo na convenience store na may nalang kung matulog kagaya, nasa kayo maduduan, na kayo malambingan. Kaya, tingnan mo nung may tabo dayon. Tapos kagayan, pipes ka niya. Isa na ko to siya. Sige na ko siya. Saka text sa to, rin mga buwakari doors, na to. na. Inday di ka na ni. Kakanta lang na yan kung 5-5. Oo, singko. Nga na ga, bisa to na nga na mga may tabo ka. I mean, like, kung nasa sa kagayan, ay, umiti siya na. Pero, kung inong buto na naong gyud, kung siya may concern mo, love ko niya, ano hindi mo na kaya bulagan tumbayhan, di ba? Pero Kasi dilim mo sila, di mo ko sila ninyo. pero giyon sa nimo pagkita lo nga dili sila minyo nga naman ka dire. Basta may nag-ingon. Ang babae po, kasawa mo ito sa pwesta ako. So, di ba? I mean, like, ikaw lagi po'y buno, ikaw po'y piniti tawagan, ikaw po'y piniti samuk-samukon. Siguro gisabutan na kanila ilaran tara na ba yan. Wala ba? Ugaw na Tapos, for example, si lalaki mo text nimo kay para makipagbalik tapos mabulabog. Balihon din sa lagi istorya. Kala man gud sagod sig sa mo kay nga ba eh. Text din ako hindi na ko. Wala Pag ka. mato ko gagawin mo tunga lang. Mo text din sa hindi siya nga naglaway na daw siya. Samo ginang na ba? Ako din naggabi ako da sa muka na niya. Tugos na lang ikot siya. Bagay mo uban man siya. Ako ino sa nga muna sa taxi sa muna gusto ginya. Sa ginya nga inak ra gyud driver datog mi to sa kuana gid sa. Samo gina siya. Kami ko dili ko hubon gid niya samo ginang bayana. Tamo na kapag matala mo wala na dali. Lagi katawa lagi siya basta magkatawa. Nada. Mauna. Kumot, ay gid pa magkagang. Paunggas Ginoo karon dai napuro na sa ba wala pa. Ay ka. Mo na sige na sa text. Mo na sige sa text. Kaya ko niya makuro po. Kasi mo yung tumuhog tinguha. Diba? Kung honestly, kung gusto gini mo nga, ayaw mo na, good ma ang text. Actually pala niyo mag-text na, pakita mo sa pundok, muna po yung nambira, ayaw na basa, delete diretso. Entras wala pa na surrender ang Flag Pilipinas. Yan, wala pa na bukang mga sutot. Ayun, gyud ka. Eh, nakita nimo sa iya nga wala na kay say klaro nga gugma sa imong wapan nimo na surrender na. Unsa na kag surrender? Brada. Ha? Mara ginay paglaom nimo sa nasod makasigarbo kas Pilipinas ga. Brada. Okay? Thank you. Alright. Siya na lang akong palawayon. Pwede. Ang tuli og number ka, dali ra kayo ipasa lang number eh. Ay nga, bye. Yun. Tama, di ba? Dali ra kay pila na pagpuli og number. Eh, mo reply pa man. Mo lagi. Mo lagi nang mutaas. Kaya pag mo text, Reply. mo reply dayo. Mo na dayo. Kung gusto ba rin kami yung kanya, wala man. Yes. As bugla na mag-text. For example, nasap na. As bugla na ba? Bayhana ba? Dinagigla na ba? Mamugto ko nag-text na ang yun? Wala yun ang hubo, hindi ko hubo na ibo. Wala yun yun. Storyahe.
Ay, naku, Diyos ko. Line 1, may gabi eh. Hello? Hello? Balik ka City Hall. Hagig pag-youth mo may gabi kan? Ano naman? Ay, Ika na eh. Mark, Si Mark. Piledan na to, Mark. 20. Pwede na. Pwede na. Ilan ba tumulit? Ako? Anto kong pan. Ato gatong kinat nag-18. Dami. Ako, mupundo na ginakong edad sa 29. 29? Kano ba? Yan ako, 29 na na. At least doldol na ba sa dekadol sa 30. Wag gila pa sa Doldol pa sa 30. 90. O sa problema na to, Brad? problema na to. Daghan. Utoy. Kasi 20 anyos pa ka. Sa 20 anyos pa, ganun doon na problema ang pagiligahan na. Balarga, sugdan ta. Apa na po tigda? Sa ulahe, sabi. Akong problema about sa mga job. Gawa pa mabulag. Bulag na. Ex na. Wala na. Puntayan. XBF. SGF. XBF. Kaso nagbulag na. Oh, anong nagbulag man? Amo na to. Ha? Apo na to. Dako kay confidential man good. Ang problema, hindi mo lang ito may bawang kung sila isang kinsay anong rason. Anyway. Pero ang sad sa iya na. Tapos? Then nag-away lang tungod lang sa wala may naka-chat o naka-text. So, mura ng ways ninyo of communication. Okay. Then ningon na din siya ako na makigbulag na daw siya kay ay kung ano daw puno kayo ang time. Busy. Busy na tayo. So, sa'yo pakuntanan ni mo karong gabi yun, ha? So, sa'yo pakuntanan ni mo? Kung pangutana kung saan ka na ako kung muadto ko dito makigbalik ko siya sugton pa ka ko niya. Kami diri sa awards na, kapila namin si Kingon Gyod. Kami, not all, ha? Kaya uban naman, may react na yun. Not all, but kami Gyod, muing ko nga lisod yung kaayo ang long distance relationship. Diba? I mean, like I said, like for example, sa uban, medyo layo pa, primero okay pang communication. But later and sooner, later itong sa panahon nga happy ka or sad ka na kay shoulder to cry on. What do you mean shoulder to cry on? Kanang siya ang imong shoulder may imong panyo para sa imong mga luha. You know, wala in fairness mo kung sa imong babae, wala ta kabalo kung unsay ang rason nganong nangana. Baka naman good in fairness to her. Naabot yun sa point na parang dili enough saya ang chat lang o gang text lang. Text, tabag. Kasi like imagine na ginawa brada. For example, kung ikaw naka sa for example ikaw ang lalaki. Tapos na kay mga barkada. Sometimes sumanggod ka ng depende mo lang sa situation ikaw nakibarkada. Imong girlfriend layo kayo. So pura mo chat, text. Tama timingan dayon ba kanay halos tanan event or matag gabi makita ni mo mga barkada nga nay ikaw ba ng mga uyab. Uyo bro. Sweet kay sila. Kano sometimes makasuya din. Here comes another opportunity. What if din imong barkada ang uyab sa imong barkada na puy lain. Na bakante pod. Naikauban nga. Yes, and that night nagstorya mo and in fairness sa babae buutan pod siya. And guwapa pod siya. Yeah, you know, well, tao naman ta. So posible nga pwede istorya lang sa ta. Kita-kita lang yung istorya. Sa kadugayon nakadito. Tapos nakita nimo, pagtanong nimo na hilom na tanan kaya naman na pagtagay pa bibo pa magkalawom ng gabi magkaiyahay na like bala ka sa bro. Kahiyon ko. Tayo ba ato sa obra lalagoy kwaon dapit sa kusina. O sa daya makita lang ninyo nga oy gahangos na tanan. Gatagsa na. Tagsa na. Haboran duha na bilit. Correct, amo lang duha. Miss na. Sa ano ni nga pait talaga nila layo kay kung uyaw pandamay ni nga. Makauna-huna pa ka kasi mong uyab nga kuan gito no. O kasi tao lang tayo, di ba? Tapos timing pa kami ni skirt ng bae pandamay. Miss ka na.
Kamu di mo kawan mo uyab di ay? Wala lagi. Mau ba? Wala na may istorya. Di ba? Paspas sa mga pangyayari. Ang problema sa tao mong na emotional problem. Emotional problem. Ang akong pasabot is baka manggod ingana yung rason. Now, kung ikaw karon, maadto ka dito, kaya pagbalik ka, kaya siyempre mag-exert mag-effort. Di ba? Mag-exert kag-effort nga, maadto ko dito, mo istorya ko, ma-explica sa iya. Usay mong assurance sa iya. Kaya, basin mo kung pag-istorya ninyo, pagbalik ni mo sa Cagayan, the same thing will happen. Nga, chat-chat lang siya po, na siya dili na din sa ganahan, di na din sa ganahan ng sistema. Mas ganahan siya nga nasi kauban piminti mag-lunch, manihapon, ana. Yung mas caring pag ito na dito. Na, di ba, like, imagine ba, ano yung mga long distance relationship ko? Imagine, like, for example, ako lalaki, ibutan lang kong buutan kay ko, loving kay ko, tanan, kung may yung kag-love na istorya na, Tanan. kaya lang layo siya dito. What if kung sa kadaghan, what if kung naila dito, nga parihara yun nimo. Parihara nimo ka caring, parihara nimo ka kuhan, parihara nimo ka bukadog ilong. Parihara yun. Ang advantage pag yun niya, kay nasa sa duol. Di ba? Maglibog yun na siya yun. Panganahon nga magproblema siya, nasa ka-istorya. Correct. Gini. Sa laki problema. Read horse na. Siya. Sa ating, na, oy, tipsy naman. Ilang kumulis boarding house, dahil lang ko sa mong kwarto. Nga na ba? So imo kung okay ba sa imo, well, itry mo. Mato ka dito, paminaon mo siya, kung anong reason niya, ano nga na, o kaya pa ba niya long distance relationship. Pero, i-prepare mong self, bro. I mean, like, kung may naging siya nga, di manggod na ako, kaya nga nga style nga lagyot, then, kung love gini mo siya, then, set her free. Sakit na paminaon, lisod na buhaton, pero, di ba kasi, dipindi man guna sa happiness sa tao. Though, naiuban, in fairness also, to those people nga, kaya nila nga, ang ilang sistema, yung ana lang, Skype, chat lang, happy na sila, ana, then, well, fine, good. Pero, sometimes namang ibang, labi nagganang, pila edad sa babae. 20. Ay, sus, kanang mga idalag. Mga bata pa ka. Grabe ka na mo kagudlit Pero mo. nakoy problema po isa. Huy! Dughan din nga problema na Asa pa Ipanood ikadua? na lang na ako. Mm. Siya manggod is half Chinese. Hoy! Chinese. Samot na po. Then, Catholic. Problema talaga yan. Sila, ga-follow sila o ganang kuan. Chinese yun na tradition. tradition. Agoy, dakong problema talaga. Huwag na problema sa religion sa mga manag-uyab. Magbikil lang po na sa ginikanan. Dili magkasal. Kaya lahat Sa tradition yun. Takapoy na magiging ka ng mag-away tungod sa tradition. Basta kung saan yung mag-push Kaya na, siya you know. taga dito, ako taga dire. Bro, Siya gaan ni dire sa mua, kung nag-live-in me. Ah. Pero gikuha naman siya. mo lagi. Bro, willing ba? Kaya ba nimo siya mapulagan? Para sa imo? Ang ingon naman niya sa kuha is call off lang daw. Mo Pero lagi na. sa uban, yun sila bulag na daw. Kanang kolog, ipa-social ra mo guna paminahon para medyo so di kay sakit paminahon. Pero parehas na Para yung dili kasi ang kulo parang napay chance magbalik. Ako lo sa tapabugno. Para bitang Para nagpahulay sa takaran. burag ka ng akong amigo, na ako yung amigo, Manuel yung pangalan. Nga na ang style, gina sa girl na call off sa ta kay mular ka magag-Amerika. Nga na. So pagbalik nimo kung lami pagyapon ka, so ato na di na to na i-call off, i-warm up na nato. Kasi kanang call off na social naman kanang pang subdivision kay nga mga term ba. Call off sa. Dili pansuna. Actually mura mo gyapon na siya. Bro, dili man ka siguro po, di nga nakabatig na akong siguro po. Gwapo man siguro po. Ay, po eh. Katrabaho na ka. Eskwela Karo, pag eskwela pa. Jesus, ay. Ano mo, focus mo sa eskwela. Siguro, mas dagat naman sa mga classmate yan ng mga mamor siguro. dili ko gapangita og lain. Focus na ko iya. Focus yun ang imong gugmay. Okay, bali dito yung kasaya, ha? Paano mo, pero lisod mo bro eh. Like, lisod mo ng kwan. Kung gusto niyo mo i-try mo ka dito, why not? But like I said, prepara na imong kagalingon Pero daan. pwede man na maadto ka, pero kanang ligon na gid ka sa imong kaugalingon ba? Unsay mahitabo dito? Dapat, kabalo ka dili na, it's impossible nga. Pag mo ka dito, di ba? Kasi waman siya kabalo sa reason. Pagkutanong ni mo siya nga, kaya pa ba ni mo yung long distance relationship? Kalagay ta kabalo pag abot dito, di ra gyapon ka ato bangon. Number two, kaya ba ko nimo ipaglaban kasi nga naiuban sab
in fairness also, na mag-iubang nga ni hawa gyud sa tradisyon, bahala gyud kasaban sila mga papa for the sake of love. Nasa mga kailangan na. Tungod sa gugma. So, duha ka rin na daan. So, why not? Sige, kung gusto nimo, try mo, puntahan mo dito. Patuloy sa medyo prepare na daan imong kagalingon. Medyo prepare na daan imong kagalingon kung sa'y posible niya nga mga tubag. Majid. Oh, yan, nagkawag kay line choice. Paminawa siya kung siya yung gusto niya. Kaya kung wala yun, di, wala tayong mabuhat. Balik lang gid ka dire. Boy, ngita lain yung kaya. Dali ra man ginagay na pangitaon samot na makahuman kasi mo pag-eskwela. Dada. Sila na lagi maglaway sa Dito galing kapangita manggali bisag ko, ha? Kasi dili mong gali. Ano yun? Ha? Kung mahuman kasi mo pag-eskwela sila na maglaway nimo di. Da. Mo text ba to sa Pilay height nimo. 5'7". Oh, da. kabalo kag basketball dili. Baseball player. Ah, baseball. Oh! Batuta! 5'6", ginudagay maglaway din. Ay, nako, Diyos ko. Anong isugal pa man ang kuan? Huwag po tayo magpakabuta sa mga kuan. Lalaki ta. Ay, nako, lalaki. sundan ninyo si Lala sa iyong bagong kasabihan karon. Ano man? Nadilita na, itsuraan dako. Ana. Dili, dako, gugma. Gugma. Okay? Alright. Ayo, Brad. Ay, ayaw ni mo na, Brad. Kung gusto kita ni mo, at ato na lang dito. Gusto gini mo mga may bawa ng truth, nothing but the truth to help me, God. Ato ba nga, pero, you know, tanan sabto ni mo, lisod talaga ba sa long distance yun, ha? Oh. Alright, thanks. Yes. Kuan, na daw request akong Request. kuan akong igsuon para daw sa akong ex. Siya na kuan because of you daw. Because of you. So, try na mo niya pag human, ha? Okay. Yes, salamat. God bless. God bless ba? Yeah, ipagayo-ayo gid siya, pagayo-ayo. Kailangan ka magligon, wag mo adto mo. Kasi nga, like kasi, kana magungkuan. Kana magung Layo, long layo. distance yun. Labi lang ang inyong mga partner napa sa mga early 20s. Mga Ay, bata nako, pa pagka ganyan. mo na yung mga girlfriend o boyfriend ng mga napa sa mga early 19, 20s. Labi lang long distance, I tell you guys. Dali ra kay na malukmay ang kasing-kasing na. Lagi, I mean, pero in fairness mo, they're just human beings. Pero wala, like I said, wala mi nag-generalize dire. I know, naiuban po ang naglahotay Ay, yun. uban nga ligon gyud pug. But like I said, depende gina sa inyo ha kung saan ninyo. O, kung para sa inyo, satisfy na mo ng mag-Skype ra mo do ha. Di ba? Okay lang. Like I said, ang example na naman natin, bisag dugol na sila, pero burag pag long distance relationship, si Sarah Geronimo and Rayber Cruz. Yang ilang relationship, puro Skype. Bisag tagdoon Kami, na. bisag, sayo kay muli, pag gumanog taping, sayo kay muli si Rayber Cruz, para lang din makipa-Skype ni Sarah Geronimo. But at the end of the day, na din si Christine Reyes, na lami ngayon. Tapos napagyan sa Atubangan Reminti, tama-feel yun niya. Dehuman, kalimtan si Sarah Geronimo. Dali ra kayo. Sama nimo na ako sa kasara Geronimo kung imong kuan dito gyud mo ka sa screen rap Reminti. Gusto ka muhawid og kamot wa kay kawiran. Screen rap gyapon. Ora taga-damgo ana. Exactly, parang ay nako. Taga-damgo. 858-7911 o 858-7910. Hello sa lahat po ng mga stick-cammers na mo. Sa lahat po ng ngita ni Mami J, pasensya na nasa karon sa Lano del Norte. So akong kaubang karon walang ka kupas-kupas. Walang ka kwenta-kwentang si Lito Inglesero. Happy listening to Charis, Crisel, Camille, Carl, Uncle Buloy, og Auntie Faye, Kagampang, o Barangay Makabalan. And happy listening to all laborers diya sa Agora Vegetable Landing. Labi na sa stall number 41, ginga na kang Wesley o kang Joey. Hello, line 1, may gabi. Hello, Hello, kisan RJ. RJ, pila edad? 16. Ha? Bata pa 16. 16. Sweet pa kayo. Nagkabata man itong caller, pandamay. 16, 16? Apo. Anong problema ng isang 16? Gugma na po. Huy! Tita Bernie. Pagpuyo mo, ay pangatulog mo! Mga bata pa kayo, mga bata pa. Ito. High school pa na, high school pa. 16.
So anong problema mo? Nakay ning crush sa akong campus. Ay, crush. Then napoy gusto po sa ako. Ay, guwapo. So minto man pilyo na midjay nga love maganda ko tong crush good no. Perminti mo sa perminti mi gauban ba. Kapila naman na napangutan na may anak din, no? Kung kisabay mo pamina, magiging kanta galing, the one who loves you or the person nga imong gilab. Mahirap yan. Kung gusto mo ikaw ang ikaw ang ayahay, Ikaw ang serbisyuhan. serbisyuhan, ikaw perminti ang i-focus, ikaw perminti palanggaon, doon ka sa tao nga nagmahal nimo. Dili ka doon ng crush na wala nahigugma. Pero kung gusto ka nga medyo ikaw mismo masakitan, ikaw ginang mo effort perminti. Kung mga almost karinderya, ikaw gimulinyas cashier siya nasa lamisa, or gumato mo sa magpasano clearance siya dito, ay ikaw nilinya, grabe ka taas sa kilometro. Kung gusto mo yan ang style, doon ka sa tao na mahal mo. Pero, di ba, maganda, stress mo naman mga tao ngayon. So, depende gina nasa imo ha. Lagi nasa imo ha kung sa imong gusto na itabo. Nasa imong kagaling ng desisyon. Kaya kung ako pabilion, ang talaga ako sa taong mahal ko. Kasi masad mo gali ng mag-uban mo. Like for example, labi na mag-uban ka doon magpakasal, mag-uban pa. Bakit mo pipili? Alam mo, dahil naging magsugod ang tanong krimen. Kung kugsun ka, like for example, na iban yung mga ginikanan, may pamugos ang isa ka lalaki para silang anak, siguro, bakit tungod kay kumpare, pwede kumpare niya, kumpare sa ni Papa, anak ni pare, kanara kay buutan ka na. Pero, nakakamit ka sa sino kamit? Isa mo naman yan, may naman. Naka-social rin ako. Edad na o. Edad niya. Hindi na ako pagpipitiyo ko na yung simod ron. Pahundan sa mga idol. Ina siya na, pitiyo ko na yung simod niya ron. Tandamay na siya. Dead ma bro, kabulok ka kung ayaw mo sa katao, pag mo text sa dead ma ka, walang mangyayari. Problema sa nimo, pasakayan po nimo, pagdalit nimo galahan. Dito ka sa tao na imong ganahan. Pero kung gusto ka nga ayahay ka, bayat limpyo lang ka, kung gusto mong gusto, buhato niya, di ka nang mayhala nga. Ito ang gusto. Oo. Isa rin ang kapit. Automatic. Kung ano mong gusto nga klase, nga burak ang hari, nga bisag, kung sa imong gusto, sa imong kamungan, diha ka sa kuhan. Diha ka sa kanang tao nga gusto nimo, ihatag yun na tarap, hayang niya, hayang na yan. Pero ano yung mga idaral? Admit niyo, si Tanier. Kaya grado ninyo? Partier na. Yung panahon mo to. Sakto to din. Okay. Dora. Kabalo ka kami din hindi namin makatag o gano'n kung sa exact. Ikaw mong yapon ng final decision. Dora ang choices yapon, di ba? So, maraming din mo. Dito ka sa gusto ka nga dura kang hari. Nga iya tanan, sa trabaho tanan, iyang bahala tanan, dili ka pasakitan. Dito ka sa tao nga nakagusto nimo. Pero kung gusto ka gyud nga ma-challenge ka bisag usahay ikaw tamasa na ka napasakitan na ka ikaw may hagad po yung muago pero tungod kay ganahan ka kagilab nimo sa katao diya kasi imong ganahan. Okay? Ayaw sa katulog ka rin ha? Una sa ginagaya. Ang hirap naman like ko sa kaya sa balik ako ganina. Dahil mga sometimes ganun yung mga parents, mga kuan, kana man lang siya, may kuan na. So tayo magbuot sa atong mga anak kasi at the end of the day, Mag-away ra gyapon. kasi yun yung mga parents, meron ba sila yung magdulo ka na, dahil pag humanday, pagpares-pares ng pamugos na pares-pares ng mga anak, kung yung magminyo na sila. Pangando ba yun, kaya wadi sila siyempre, ang ginagawa nagbuot. Yung tendency, dili nahap sa ilang panaguban, magagalahan. Hindi pala gito lang ginawa, di kita mag-uban. Yan na, kasi mga away na na yun. Tapos, ang tendency, naburos na, nanay pamilya, nanay kasunduan, so, magsaling na din, for example, si lalaki. Wala na yung pagbuot lang, minyo na tao. Ang tendency, kung wala si mamang si papa, kulatado ang asawa. O di malipayon. O pwede po, ang ending, sa'yo paghihapon, ang tendency, mga bit na si misis. O
O mga mid na si Mister. Kailangan ko ba? Kung tonto, di man tumusugot kayo. Agi, feelings. Di, ang tendency mo, patol sa lain. Magkaroon ka na ay si kapay ka rin. Matagkoy, mapagali pa mo, kapal. Ang tendency mo, sa makaliwang bahay. Pero in-text ni pare. Di, automatic. Reply diretso. Pero dito. Diba? Muna na, ang tendency tayo, hugaw nito pala na nila, kaya nangabit. Iso, dautan ng mga tao, kaya nangabit, yung ana. Mula na yun. Hindi kayo unang daw Pero kung imo na sa matutol, imo na ipabak yung mga story, ang mga ginikanan, kasi naman sa pamugos ang lakiya. Diba, nagmulangana ba? Ito mag-isip naman talaga. Sabihin ng mga, sabihin na masapta na ito, ang gusto naman talaga ng mga parents, it's best for their kids, no? Saan mo kung naglantay Pero kaning mga ginikanan, di sa pag-usaon, balugin mo at the end of the day, kaning mga anak mo, hawak gapon na sa inyo, sila gapon mo decide para sila mga kagalingan. I tell you, pwede karon sa inyong tabangan, okay ka ng lakiha, pero una-una baka mo, muli na sa inyong mga panimalay, magbulot na sila sa usakang panimalay. Siguro, ba? tukod na sila kalagaling yung Pinoy. Binasulay, sandayan na binasulay. Hi. Hello, line 2. May gabi eh. Hello? Hello? Ay, wala. Inog tubig pa? 858-7911 o 858-7910. Hello, may gabi eh, line 1. Hello? Ay! Wala na, wala. Hello? Ay, gibutang. Okay, line 2 Asap na. Hello, line 2, may gabi eh. Hello, Yes, kisa ni? Jerome. Jerome, pila edad ni mo, Jerome? 16. Kung nagkabata na kita ni. Puros na kita 16. Kabalo mo, dipindi gini. Dipindi lang ka nga. Dipindi gini na sa maglingkod ba? Ah. Kaya kung si Mami G mo lingkod, mga tag 30, 40 yan. Ako nga, ako Andre. Bata pa gini ko. Pila edad ni mo, Bern? 29 nga. 29 na rin ka? 29. Anyway. Hello? O sa problema na to, Brad? Ay, kanang akong problema kay nakoy duwa ka GF. Di man ang problema. Abunda ba? Blessing na siya. Abunda. Dili man, Sus, ginoo ko, kaya, hay. dili man ang isa kabalo, ang isa nga na ako'y isa ka GF, pero okay ra siya. Yeah, ang isa. Dayon katong isa wala siya kabalo. Masap lang siya. No, mo to. Ayaw ka bala kay kato siya may gibinuangan na. Oh, dili ikaw. Nalagyan ng role. Ngano man nga nakabalo man ng isa. So, bakit ka naghanap pa ng isa? Ako man dyan siyang giprangkahan nga kana jud kung tinuod jud ka nga nakagusto o tinuod jud na akong giingon sa imo gana ko sa iya. Yay, nangila. I mean like nganong unsa maka kanay uyab pa man kana di makakaminyo. Ay dili puy grabe sad. So kanong nagduwa-duwa magkakuyab? Oh. Pamati kini mo nga gwapo kay kastanan. dili. Garbo nimo nga duha kong uyab, tisoy kay kastanan John Lloyd Cruz ko diri. Yan na dali mo sa imong amigo, tanawa ko Bay, kanang duha ka 6 bay, ako na bay. Awan sila bay. Puli-pulihon na ako. Ay, sus gwapo kay anay mong pamati kanang dong magduha man lugar ka. Dili man kay kanang primero katong nagkabalo katong nagbulag mi. Dayon nakakita ko guya pero dili jud ako nga nang silbi panakiputas nang galing. Dayon anak ko nga nakigbalik siya sa kuha dig sugot ko anak ko unsa man ako nipagbulag ang isa nga love kay ko niya ana. Ipa. Saan nga rason? Love kay kuniya? I mean, naman ka kay gilab makanimo na sa dinbulag yun mo isa. Lagi maglisod ko kay murag para sa ako maglisod jud ko. Dili, anong maglisod ka? Hambugiro paminawon. Tisoy kay ka paminawon nga duay mong uyab. Anong rason mo? Kay dili ko niya lang, ano ka? 16 years old pa ka? Pandamay ka. Pili ang naigugma ni. Ginsa may gigugma Di ni nga, basta nga lito, my God, remember, ingan ni mong idara. Oh. Diba? Ang ganda ng feeling pag ang dami kang syota. Basta nga ni kandara 16 years old. Siyempre ang bugiro kay ka. Sa imong amigo. Ay, so inuan ko. Alam mo, I tell you, honestly, tayo, practical naman tayo, no? I mean, like, kung tanawang gini mo sitwasyon, bati yung kay doy mong uyab. Karon kung imong paminaw, ingana nga, Ay, okay, gwapo kay tisoy, gwapo kay ko. Kung dili mo reklamo ang isa, okay naman ang isa, di padayo na. Padayo na, wala problema, di ba? Kasi simple naman kayo mong problema. Dili man kaminyo.
Oh, litaw man ka. Ulitaw man ka. So you can really choose kung kasi mong ganahan. Pero klaro kay nga, di gini mo bulagan ng isa because ang bugiro, imong paminaw, gwapo kay ko sa tanan. Kay duwa kong uyab, di ba? Just simply say to that girl na sorry. Na panakibutas ka lang, I have my girlfriend yun. Di ba? Kung tinudanay na imong feeling, pero but basically, 16 pa man ka, dili yun na tinudanay nga feeling. Ay, di man gud. Ang akong gusto kay kanang gusto saan pag-ingon sa isa ka girl nga makigbulag ko sa iya. Simply, just tell her, I'm so sorry. Nagi ko uyab. Katong nga time nga nanguyab po sa imuhan na panagim kay nag-away mi ato. Sorry Nagbulag gyud kayo. Okay lang nga masuko ka sa kuha but I'm so sorry gyud akong heart, akong love na gyud sa iya. That's it. Period. Mintras dili pa ulahi ang panahon. Period. No. Period. Ganun lang kasimple 'yon, bro. Ayaw na pag hunahuna pag lisod-lisoron. You guys are still young. Dili walay sabit ya dili mo minyo. Ganun lang kasimple. Sorry kay ha, kabalo ka, okay kay ka nga bai. Pero I'm so sorry gyud kay nagi ko'y uyab gyud mo gini sa akong uyab gyud pasensya kay na panakibang okay ra sa ako kung masuko ka sa ako masabtan ako pero I'm so sorry mo gini akong uyab, that's it. Ana ra ka simple kaning mga laki simple kay mga uyab magatik-atik pag magbulag di kabalo hagas. Kabalo manguyab ya pagawas di kabalo. Yeah, may mantana. Different kasi yung situation. Kung medyo na adult na mo. Like for example, nanay sex involved, nanay anak, nanay ka-live-in, na-involved ng family. Mo na yung problema. But if you guys are still... Kulitaw pa. High school pa. Bata pa kayo. Just simply, kung hindi mo kaya harap-harap din, text her. Sorry yung kayo with sincerity. Sorry yung kayo, pasensya yung ka. Katong nga time nga nanguyab ko, nagbulag magod mi, nasakitan yung ko. Tug honest tinoon. Di ba? Ganun lang kasimple, bro. Honesty is the best policy. Keep up the good work. Ang layo naman. No ID. No entre. No ID, no lamination. Nalamination na. Ayaw na samok-samok kayo mong gawin. Kung karon pa lang, text na. Huwag mong sabihin, tisoy kayo ba? Dagang ikon chicks. Lagi tayo gud as in. Just simply text that girl right now. Pasensya na. I'm so sorry. Tanan gyud nga sorry. Isangko tanan. Sorry gyud kayo. 1,000 sorry. Oh. Grabe ka caring. Yeah, exactly nga. Kaya ang problema man gud sa imo ana, dili naman gud ingon nga actually ning kasama karon nga gusto mo dili para nasayangan ka, di ba? So sayang oy caring ra ba kita sa main lang. Mahadlok na mo gamba basig unya bulagan ako ni sa mo bulagan po basig masiro unya ko ba. Mga nugo na hinuon ba? Bro, hindi wag ang imong isipon kung imong i-follow kung sa kit sa imong ganahan. Kaning kalibutan na di ginato ni makaya tanan. Langyaw lang ta. Yeah. Kasi nga di ulitaw pa mo, di pa mo minyo ginoo. Wala pa'y sabit. Wala pa'y sabit. Virgin pa. Yeah, mga 16 anyos pa yun. Yeah, sayang Sabihin mo sa kanya, sayang. Caring ka and that's it. But, sorry. Pwede naman sa dingno ni mo sila, magulat lang. Sige lang, pwede rin. Magulat lang ta sa panahon nga. Basinday, why not? Mabot ang mga panahon, bata ka man sad ta. Mabot ang panahon nga, kuan, kita ra gihapon. Basig kita gyud ang gitugos Ginoo, kita gyud. Lagi, anong dito makasaway klaro nga na may way siguro. Nag-ingon bitaw pa ang girl na nang inana. Pwede. Nakigban ko sa iya, di sigod siya, na siya mag-wait na lang kuno siya. Oh, naraman din na. Ayun. Pero kung kanang bayhana, manawag siya na sa karo, ako po sa ipakong pod. Bata, 16 years. Ibunda. Okay? Okay, sige. Alright. Sus, mga Sabi ng bata. ulo. Mga bata pa kayo. Kasi most of the time, pag nga naman high school pa ka, ganun masyadong mga ako. Sa imong panahon sa una, high school ka. Kapoy, na ka gusto. Malibog pod ka. Alam mo naman, mga dancer, ganun. Maghulat pod ka. Sige, reserva lang sa ka. pero iba yung love story nito sa ano. Ay, nagito sa una, day. Mga bata pa gali kayo. Like I said, pag medyo napagin mo sa mga 16, 17, 18, ayaw ko mo nang magulat ko. And to those guys but also, this goes to both, Laking both bayan. gender. Oh. Male and female, ha? Like for example, nanligaw kayo, lalaki, nanligaw kayo ng babae. Tapos, meaning pwede yung magulat lang ko. Pwede mo na magulat ka, but pag ma-feel yun mo nga parang wala talaga, please, huwag mo rin masyadong kulitin kasi nasasakal na rin yun.
Sakitan na gyapon ka sa malabot mga adlaw. Kasi di ba parang nasasaka na, piminti ka na. Ang problema naman kung kasi ang problema gid ani problema kasi ani problema. Ang problema ani manggod. Sa love manggod magsangko-sangko ang mga sayings na maingon nga try until you succeed. Napaiba nga sa saying na kung ayaw mo, wag mo. Wag. So sa mangyod dito ta sa try until you succeed pag may kag ayaw mo, wag mo. Kanang may idara 16 ingon ana la ba ko sona. Naon sa? Maghulat ra gyapon ko, ingnon na ako sige lang maghulat lang ko. Pag makita na ko siya nga nanay kauban, masakitan na rin ko mag-inom ko karon. Ay nako Diyos ko. Giila da mo anang gugma niya. Ay nananoktok. But you know, I mean like dili man ang problema lagi na, boy lagi. Sometimes kasi masyado tayong paglab ang istoryahan, masyado tayong naiban mga tao nga diya gyud mo gini akong life, pag wala nag ikuan nga partner, wala na gyud. Alam mo, ito ay part lang ng life natin. It's really nice, enjoy it. Dili ang Kasi at the end of the day, mamamatay lang din tayo lahat. dili kay kontrolon kas gugma. Exactly. Dili Hello, kay- Line 1, mayang gabi eh. Good evening. Hi, gang! Hello po. Ayan, Hiludi! energetic. Pila edad mo lang, ging? 18 po. Uy, Aba, medyo okay. Bago lang ka ng dibo, bago lang. Oo. kano sa? Yung ano po, December 29. Aba. Dolit pag wala gi ka nakahatod dire. Gitek ba yata ka? Wala Uy! Kabalo sa mo to ba? Nay number. Ay, teka muna, greet ko lang nga pala lahat ng mga stick-cammers namin, mga solid stick-cammers. Kang Red Pa, sila dia, kang Azumi. I-guess na ako dito po sa awards night ni silang mga tawhana. Para tanong to po napon din sila yung mga kuwan sa gugma. Tagasa na si Azumi. Dagan na kayo mo si pangutana kay Tagasa Azumi. siya. Bandamay mo. Okay. Anyway, gang. What's your problem lang, gang? About to yung sa best friend ko. Sa best friend mong babae, lalaki? Lalaki po kasi po inaway ako ng girlfriend niya. Aba. After kayo nahuling nag-lips to lips. Hindi ho. Grabe ka naman. Bakit kayo inaway? Kasi po nahuli niya ako nag-text sa boyfriend niya. So ano sabi mo, I love you? Hindi ho. Ano ba sabi? Kasi ho since high school po kami, best friend kami nung ng boyfriend niya. Tapos, nag-text mi nung isang araw. Sabi niya, kamusta ka, loves? Pero best friend lang kami. Aba, loves ang love. tawagan! I love you loves food mo. Sakalit, tayo ulit ay kami ni Lito naman ay mag-best friend din kami. Sabihin ko kay Lito, loves. Kumusta ka na loves? Wait. Rewind muna tayo. Before ba sila nagkaroon ng relasyon, mag-best friend na kayo ng lalaki? Yes po. Ngayon lang sila nagka-relasyon. Bakit hindi kayo nagkatuloy ng best friend mo? Kasi nga ako, best friend lang, di ba? So walang feelings kang No feelings involved. Walang love ka na. Honest. Yes po, honest. So friendship lang talaga? Yes po. So, kilala mo yung babae na yan? Hindi ko nga rin kilala. Paano mo ba't mo siya nakilala? Best friend kayo ng lalaki tapos hindi mo alam kung sino nililigawan Kasi niya? long distance kami ngayon. Kasi doon siya sa hometown ko. Ngayon, ako, nagbakasyon lang ako dito ngayon sa Cagayan. Is Tagalog. Ilang taon ka na dito? Ngayong bakasyon nga lang ako dito eh. So hindi ka taga CDO. So hindi ka marunong magbisaya. Ay, marunong ko konti. Ng konti. Oo naman. Okay. Pero always ka dito sa Cagayan. Oo, tuwing bakasyon. Tuwing bakasyon. Andito, sinong pinupunta mo yung auntie mo dito? Opo. Ganun ba? So maganda ka naman. Hindi naman. Buti naman tayo nakikinig ka sa amin pag andito ka sa Cagayan. Oo, kasi na-influence siya ng ng pinsan ko. Hilig din yun yung tawag ng tawag. Ganun ba? Salamat naman kung ganun ha. Anyway, so inaaway ka ngayon ng girlfriend niya dun Oo. sa Manila. Saan mo lugar niyo? Hindi ko kami sa Manila, Saan sa kayo? Davao po. Davao. Ayun pala. Pwede mo na yung Bisaya rin. Aman dapat sa Davao? Sa Bohol. Grabe, layo ako. Ate Ama, sa Davao. Alam mo, sige, sabihin mo mag-sorry ka na lang. So, pag pupunta ka, kailan ka uuwi doon? Sa May po, last Oh. May.
Sabihin mo lang, pasensya na kasi best friend ko yung ka-text ko, pasensya na. Pasensya na, Labs. Kaya po, sorry. Pasensya na, kasi nun talaga kami mag-best friend kasi kami. Pag-ismak-ismak kami. Pasensya. So, tapos sabihin mo yan sa best friend mo na ano ka ba, i-depend mo naman ako. Tayo naman na yun. Tapos, inaway ako ng girlfriend niya. Sabi niya, panira daw ako sa relationship nila. Ano naman ang opinion ng ano mo, best friend mo? Dapat, andun siya dapat. Siya magde-defend sa'yo. Oo nga ho eh. O, Sinabi niya yung girlfriend niya na best friend lang kami niyan. Tapos, sabi ng babae, sabi niya, may best friend ba na tawagan love? Sabi niya ganun. Ba? O din naman. Siyempre naman medyo, baka kasi hindi doon niya alam. Dapat yung lalaki na yan, dapat sinabi niya na may best friend siya nandito sa Cagayan na ang tawagan niyo ay loves, honey babe, sweetheart, sugar by honey bunch. Ha? Nako, Diyos ko. Eh, sabihin mo, pag ayaw na talaga, pag uwi mo, mag-inusapay kayo. Grabe. Mag-usap kayo. Sige, pagbalik ko dyan, pasensya na talaga. Best friend ko talaga din si ano. Unahan mo mag-case iyang girlfriend. before si best friend. Bigyan mo, pilitan mo dito ng pastel sa bande. Pwede din yan. Pero po, yung mas mahirap doon, giingnan ko sa girl na pwede wag ka nang mag-text-text sa boyfriend ko o wag ka, sabi niya pa, di na daw ko magpakita sa ilaha na. Aba, matara. Yung gidemand niya po, nag-demand siya. Sabihin mo, anong stand ng boyfriend mo? Kaya nga, sabi niya, wag mong pakialaman best friend ko kasi best friend ko lang yun. Ito, alam mo kasi, ganun talaga yun. Sometimes nga, hindi ko naintindihan kung bakit. Ang pinakamasarap dapat na naging boyfriend mo or girlfriend mo is yung best friend mo. Pero sabi mo nga kanina, best friend lang, friendship lang talaga. Alam mo, siguro it's about time na talagang medyo umiwas ka na. Magbigay ka na ng gap. Para naman sila. Kasi, di ba, kahit anong gawin natin, ang katotohanan sila nang mag-boyfriend, girlfriend. Kaya nga. So, sasabihin mo na lang, pasensya ka na. So, simula ngayon, hindi na ako masyadong sasabihin mo rin yan sa best friend mo, ha? Sabihin mo rin na pasensya rin na. Kasi it's about time na honey babes, love, sweetheart. Hindi na ako magtitext sa'yo kasi may girlfriend ka na, may-ari na ng puso mo. O may tao. Nananaktak. Yan, actually mo, be honest sa kanya. Kailangan magdistansya ka na talaga. Kasi may boyfriend, may ano na siya may girlfriend na siya. Di ba? Isipin mo, kunwari ikaw yung may boyfriend. Tapos, di ba, boyfriend na. Tapos, may magtitext sa kanya na, hi honey, or honey babes, the best friend. Di ba? Siyempre, gusto mo, parang, may feel mo na, kami ang mag-uyab, dito sa bills yan. So, di ba? Parang delikadesa na lang din. Umiwas ka na lang din sa best friend. Normal lang magsilos. Tapos later, pag andun ka na sa Davao, pag uwi ka na, ang gagawin dapat ng boyfriend mo, medyo jam-jam mo, dungan-dungan mo ka. Para getting to know each other. Best friend po kanila. Para maging barkada kayo, para okay na ang lahat, di ba? Pero ngayon medyo mahirap yun kasi malayo ka pa, di ba? So ngayon, ang gagawin mo muna, wag ka muna mag-text. Sorry ka muna. Sige, wag mo mag-text. Sasabihin mo sa best friend mo, mag-usap na lang tayo pag uwi ko dyan. Para naman malaman ng girlfriend mo, na yan, na wala tayong ginagawang masama. Para naman mag-jam din kami ng girlfriend mo na yan. Pinasoko. Pinabunda. Okay, yan na lang sasabihin mo, ha? Salamat. Okay? Salamat po. Regards mo ko kay Inday Tanini doon, ha? Sabihin mo, si syempre. Bernie Bitog-Bitog nagre-regard sa kanya, ha? Naman, gwapo ka. Okay, gibalos. Hindi eh. Ganun din mukha. Wasak din. Oo, talaga. Depende kasi yan eh. Bakit marunong ka ba? Marunong sa. Nagbibigay ka na ba ng saya? Anong klaseng saya? Wala gang. Joke lang. Salamat gang, ha? Tapos kung just in case namimiss mo ang Cagayan de Oro, bisitahin mo lang kami sa internet, ha? Ayan. Thank you. Ingat ka. Bye. Bye-bye po. Salamat. Talagang Bakit may po? Bisaya. Bakit may po? Tiguang. Hello, maayong gabi eh. Line 2. Hello, Kuya Bern. Magandang gabi. Yeah, what's up, yo? What's up? Rock and roll. Kisane? Steven. Steve. Aba. Yeah, Steve. What's up, Steve? Kailan edad mo, Steve? 21. Uy, 21 na. 21. Pwede na. Pwede na. What's your problem?
About this akong convey sa akong girlfriend dito, Kuya Bird. Girlfriend. Yeah. So may nahimong problema. Ato itong night cafe, Kuya Bird, atong 16 Saturday. Uy, night cafe. Friday to. Saturday. Saturday. Wala demi kay Friday ramang gurmida lokal na to karo. Wala dyan pang events. Wala ang pang event. Oh. Tapos, Nakita na ako Kuya Bird. Atong time so wala ko nagpakita sa iya ha. Kay namin di kauban na guys dito. nawala ko. Sa night cafe. Nakita na ako siya. And then, Wala ka kabalo nga nasa dito sa night cafe? wala po, baragwan kay dito mong Uyab ni mo na siya? yes. Unsa ka nga klaseng uyab, wala kabalo, ang asa ka pa doon yung uyab? Wala mo nag-text-text? Ha? Ay na Kuya Bird, iwan na ako. Wala mo nag-text-text di ay? Wala po kay murag aksidente kay dito nga nagkita mi. Ano man yung kadsulang, ano man yung mga uyaba nga wala man kabalo kung asa man gapadulong ilang mga uyab. Asa man rin mo, kabisi ba ninyo? Kuya Bird. Iwasan na ako ba? Sige. Kita niyo sa uyag, then wala ko nagpakita sa iya kay naalagi itong guy lagi. Nakita mo pero wala ka napakita. Okay na ako yung guy, so wala ko siya kita sa ako. Da, Mora, Then- ano nag-text? Then pagkagabi nag-text ko sa iya ha. Nga isa to yung kauban. So na-shock siya sa akong text. Ana dayon siya nga wala daw siya nilaga to nga time. So gitextan ako yung brother kay was meet yung brother. Nagitextan ako yung brother. So niya alam yung brother, oo, nilaag siya. Nakita ba kasi yung mata, ano kailangan mo mag-confirmation nga mo text ka o nilakaw ba yun, pandamay, di ka ba? Kining picture na ako, Kuya Good ba sa kay so na makakmuli sa ako. Good, so Klaro naman na makakita man mo sa imong mga mata, pandamay, di ka ba? Tayo mo pag hindi pa confirm og tawag, sus Ginoo ko. wala gibay. Oh. So karon, so may pangutanan nimo? Nabuking lagi na ako siya lagi. Nabuking na nimo, nalata na nimo. So anong pangutanan nimo? So, wala mo dyan ni amin, Kuya Bernway. Wala siya Nakita mo naman nimo sa imong mga mata. May mata nagchismis to, na nag-ingon lang abay imong uyab nasa Naikauban. Divisoria. Naikauban. Kato nakita man sa imong mata, so klaro na, bakit mo ba kailangan panganapin confirmation? Pero Kuya Bern, lag mo na ako siya. Oh, mo na lang. So sa may pangutanan nimo, pandamay ka. So may purpose nga manawag pa Ano mo man na ako kumakadini? O sa may purpo nimo, nga love man din nimo, di padayunan na imong kabuwang niya. Una. Bahala dagan mo, share lang mo. MWF siya. Schedule. Lugar na ako siya, Prangkana, na lang lugar. Oh. Oo naman. Na, Usa may mong gusto nga makita para dili ka matagam. Gusto nimo nga nay gapatong niya. Magulat pa ba ka nga nay lain lalaki nga mopatong niya? And besides, so sa ato pa, Kuya Bern, so, gibinuangan ng lugar ko niya. wala ka gibinuangan, wala ka na gibinuangan. Katong lalaki na yang kauban, mo to yang gibinuangan dili ikaw. Joke lang to. Oh. Katong lalaki mo nakita sa Divisoria, mo to yung gibinuangan, ikaw mo wala gibinuangan. Nabali na yun. Holy crap. Kailan edad di mo? 21. Sus, Ginoo, 21 nasa mo gibutan nimong utok nimo. Basit pod ka ng gabi na ano man po nimo giduulan? Para diretso. Gidiretsoan ta ni magduol. Oh, ay Brad, ay naguban lagi mo, ana. Or kamulo sa mga tubangan gitawagan diretso. Oy, hello, asa ka karon? Ganon. Wala po nga time. Ha? Wala po ko ilo dato. Ay, Ginoo. Giduulan na lang tan nagpakita ka para Iwan. human diretso. imo na lang gilamano. Huy, naalagi ka So, diri. naniid ko sa ilabaw kung anak ba, bis ba kayo sila, ano ito, so, wala O, tanaway mong gibuhat, yang intindin siya, ikaw ragyapoy luoy. Kinsay nasakitan pag Ikaw naliit ka? ragyapon. Ay, ako, Oh, sus, tanawa ragyog kag yun. Naramaday na.
Pabirahan to ka ni Red Fox, no? Giant trabaho na sila. Alam mo kasi, may mga tao yun na bisag kabalo na sila nga nakita na nila, i-deny lang gyapon ba, no? Parang, di ba? Good yan, nakita na good. Yapon Kuya Bern, nag-ana yapon lagi nga sistema. O mo galing, so sa may purpose na mo din eh. Kung nga nagyapon ka magpatanga, kay dili gyapon ka kay lablag eh, di pa dayon na. Ayaw bulag, balag dagan mo. Antusa. Antusa na yung ana. Di ba? Gwapo mga ka. Oo. Eh, Larga. suraan mga ka. Anong mo pabilin man gid ka ng babae nga nailaing uya. So, Diba? paano ba Chere? Or basin, katong nga time, katong gabi una, igagagaw ro dito. Kuya Di ba? Bern, wala magyay si Christine Reyes. Agay, Chris. O di, padayon na. So, sa'yo problema na. Di magpadayon mo. Uyab gyapon mo. Hindi mo siya maparan ka kung sa ako, bay. Bakit palagi kay prangka mo ramang o sige mo yun sa karotino dila ko ako dayon o. Oh. O minsan say nasab na ko nakauban ako tong kuya o dayon unsay buhaton nimo. So, O mga nga ka sa taon nino ngaro. Ako yung musagpa no nimo ako igsoon sa bae. O karo minsan prangkahay ko di sige prangkahan ta ka ako ba lang ang akong lain lalaki o dayon unsay buhaton nimo. Mo gapon ka okay raman kay love man ta ka gago. aligos, sagutan na po. Oo nga, paano ko sasabihin niya? Nakita na si mong mata, gusto ni mo confirmation, si Kodabi kung prangkahon ka. O, tinood nga, uban ako sa, o. Kuya Berna, so ako. O, sa lagi buhaton ni mo kung prangkahon ka niya, that's it. O, ansay buhaton ni mo. Sa duwato na po. O, bulagan gyapon ni mo sa, di ba? Oo. O, di ganun, period, ganun lang. Nara man din. Para man din na, di. Lagi, gwapo bitaw ta. O, correct, gwapo yung lambos. Gang, mas gwapo ka na ako, pero kung minsan ginagamit ko rin yung isip ko. Okay? Kung Mariusip naman talaga. Eight 858-7911, 858-7910. Hello, line 2. Alam mo na, nahuli na, nakita na sa night cafe. Nasap na. Sap na. Ayaw pa rin. Di na kailangan ebidensya nga. Text pa. Hello, line 1. Ay. Nasa... Bago mo tayo mag-text. 858-7910, 858-7910. Alas 11, sa itong oras. Before tayo magpadayan, syempre ito sa ipang dito mga dakilang mga amigo. Ang kasuporta perminti sa MOR. Hello na kang Mambing o kang Boss Cesar de sa Butoys. Lechon manok, barbecue, liempo, lamiang Butoys. Lechon manok? Crispy pa. Kalas kay rice. Susdugin na ba tawa ka jogging lit? Si Lito po ang aking jogging body or hiking body pero lately manggod kay supposed to be titiit sa mataan ako pero medyo kulang sa host mo nang balik-balik yapon. So far busy? So far very busy. Hello po sa inyo nandyan sa may Botoy sa Chon Manok Barbecue Liepo. Boss Enting da sa YMB Concrete Product dyan sa may Zone 10 mga hollow block, mga balas, uban pa. Punta po kayo dyan sa may sa YNB Concrete Panel. Sila promo ka mo palit mo og 2 ka kubiko na usa ka pork chop iniwa. Ito eh. Wala kang Boss Enteng. Og syempre hello ko sa mga teachers ni Rusty John. Ang anak din naging mobalin sa Laing School kay sa kwan lagi sa kay iyang ipangita si Teacher Karen. I don't want to go to another school. I'm looking for Teacher Karen. That's my Brain Links Learning Center. At siyempre, loko kang Boss Jordan. Kanyete o kang Boss Andy Oy diya sa may C1 Trading. Atakan ninyo among mga picture nga gibuhat sa lokal na tokar. Dito may silang mga elf, mga prime mover, mga crane, uguban pa. May mga banda dito kapasag. Kaya saite sa ulo. Trading. Kailangan mga dump truck, mga sakyanan, labi na sa mga taga-Pudnon, mga taga-Lak. Ulo sa mga isuran. Narito sa C1 Trading. Wala kang Boss Jordan Kanyete. Siyempre, kung kailangan nyo ka ng sound system para sa inyong mga event ninyo. Nga ka ng mga ginagmay lang pero quality kayo, ha? Hello dahil sa tanan mga taga-Kauswagan, magkita-kita tas yung mga kapistande kung ba ninyong mga event.
Punta ka lang niyo ang Jump Pack Events. Ang Jump Pack Events, may gandol sa mga MR lokal na to kayo, kung magpa-lokal na to kasi yung lugar. O gusto niyo nga mag-variety show, kuban si Bernie Bitok-Bitok, punta ka lang yung Jump Pack Events. O kuban pa. Dali na kayo kontakon. Dali na. Kaya na kayo punta, Jump Pack Event. Every Friday din namin dyan sa Night Cafe. Dagang salamat din kang boss, Sir Allen Luzon. Kang, isa din kang bossing na ito, ano yun? Dagdagan na ito mga bossing na yun. Kang, atong mga bossing diya sa may upol, sa Pinan, si Sir Brendan. Hello sa inyo, kang Sir John Dexter Yap, Sir John. O siyempre silang bossing nila, si Sir Richard Carbero. Hello, Sir. Okay, balik na sa itong callers. Uy, may gabi kay Jerry. Katong tasog buhok. Ay, Jerry Lusterio, ang chief engineer sa Kwan, Jump Pack Event. Pwede ba na siya magpatambag sa awards night? Kuno eh. Ew. Line 1, may gabi eh. Hello, Ya, kasan eh? si Ido. Ido. Aba, Ido. Ido Magsalo. Ido na dahil. Ilan edad ni mo, Ido? 23. 23. Wait, enough. Ano problema na to, Brad? Saan lagi? Brad, kanang ngita lagi ko. Kanang pwede na ako mauyab lagi. Wanted palangga ka manawag kung mangita ka Dito kuya. pa sa alauna tayo sa alas. Oo, wanted is palangga. Oh, dito lang ngita ka. Dali na kayo na matubag imong gipanganday sa imong kasing-kasing. Correct. Di pwede ko hindi lang ba kay Naman. kanang dagang kay mga mailog sa mga chicks nimo. Ikaw. Dama na makita ang pagka-diskarte, ma-challenge ka ba? Dami. Saon. Mag-listen. Kaya po man laki gusto po dahil nga easy to get pod. Muna pag, kabalo kapag easy to get makuha babae, easy to langkat pod ba? Langkat bulsa. Correct. Dili man gud kay may once nga nagtawag ko ganit palangga ba pag meet na mo sa girl kay Nanaway po dahin ka. nawala man giilog Mo na. Dapat lagi, kanang medyo lisod-lisod sa yung mga sinina para dili mo dali awaton. Alili. Mami, Naisa ka suggestion, gusto ka makailang pag mga uban pang kuan. Mo-appeal ka sa among stick cam. www.stickcam.com/morcdo919. Diya, appeal ka diya. Dali na kakakita diha. Ay, dagan na kita diya. Gusto ka, appeal po ka sa LTC clan, pwede po diya. Dali Sa asa kanto, tagay. Ay, nasa live sport face ka. Na, sports place, so, medyo di lang alam mo naman sila kakakontrol, o. May kabalo, kinsa gigahawin nila ni, pero naman daw ni sila. Pero mas kontrolado naman yung stick cameras kay mga imprenis, mga butan po mga batana. Sana sa cameras ka kay makita yun yung nagaway. Correct. Kita niyo sa Gomel niya, sa K60. Ha? Rekapil ka sa stick cam, Brad, ha? O makita ka, ha? Wala ka. dili ra ko mo apil Ha? dili ra ko mo apil Sa awards night. Di, diri sa mo, pagsagpaon mo ni diri. Dili man niya sa mo yun, diri. Oo, pagsagpaon ni diri. Dili. Huwag uyab-uyab, diri. Oh, wala ay diri katong na. katong basi katong pwede sa ko Wala, Brad. Wala, Brad, wala. wala day Wala. Ano na lang ka dere? tayo kay gwa sa tara magitong tingog Lagi mo, bita mo, tangin mo dito lagi. Mahulog to. Nag-ambakon siya. Hello, line to, may gabi. Good evening ka. Ini, ma-challenge kalit. Hey, Sige, ikaw ito. good evening ka. Ako po si Mitch from Laguna. Laguna. Nag-pangit Coriander. Tete muna, teka kami. Kaya muna, ipamumodulate muna namin yung mga boses namin para medyo. Hi, Mitch. Hello. How old are you? How old are you? Tumatawa yung mga pizza ko. Ilang taon ka na gan? 26. Aba, 26? Pwede na yan. Yung mga ganyang mga edad. Kaya alam mo yan. Kailangan ng guidance. Sige na, mga modes ba yan na? Ayusin mo yung boses. Wait lang. Dito. Pero ano ako, Yeah. just newly married lang nung ano. Aba, so akala mo, madali ha? Pumasok ka ng akala mo, madali ha? So, ano ka? So, bago pa lang, mga ilang months ka pa, married. Wala pa. Isang buwan kasi nung first week pa lang ng April.
Wow, so ang team song nito sa kanyang husband, araw-araw, gabi-gabi. Umalis yung husband ko. Ano? Pabira naman. Sobrang aga naman niya ano ba? Kailangan pa naman mag-leave siya ng mga at least 6 months naman. Hindi, kasi nagtatrabaho siya sa Nagtatrabaho siya sa... Abroad. Ay, naku, long distance. Patay kang bata ka. Dito na naman tayo sa long distance. naman, sabi niyo nga sa ibang caller, Ah? Skype naman, may yakan naman, o diba? Ay, naku, Diyos ko. Ito na naman tayo sa Ano? long distance relationship. Yeah, ang hirap nga eh.